hi everyone thank you for checking out my channel thank you for clicking on this video this video is part of the series of videos i'm posting to try to help people out in terms of attitude tests like the civil service exam this video in particular is part of my series on math today we're going to talk about scientific notation now why are we going to talk about this exam and this is actually part four of our series today we're going to talk about how to divide pag scientific notation. So, if you haven't seen parts 1 to 3 yet, go and watch that first. Mas maganda, panoorin niyo yung basics bago kayo mabot sa part 4, alright? So, in order for me, for me to explain that better to you, I'm going to switch over to my PC so I can show you how to do it. I'll see you in a bit. So, today we're going to talk about how to divide, uh, pag gumagamit tayo ng may scientific notation. And in order for you to better understand this, you have to be familiar with the rules regarding exponents and regarding integers, yung positive and negative. Kasi, a lot of the things that we're going to do today will hail dun sa ganong klaseng technique. And if you haven't seen my series on both of them, go back and watch those first. Kasi, magupuluhan kayo dun sa rules kung paano nag-divide di ng scientific notation if hindi kayo familiar with those concepts. Okay? Now, this is a classic example nung uh, division pag same ang sign. Pag sinabing same ang sign, ibig sabihin same ang sign noong numbers na sa taas ng no scientific notation. In this case, ito ay 10 raised to 8, at saka 10 raised to 5. Pareho silang positive. So, that is uh, positive divided by positive. Okay? Now, again, the same concept that we used for multiplication, which is we deal with the left side first, and then the right side after, that is exactly what we're going to do here. So, yung 3.8 muna, po poproblemahin natin, saka yung 2. So, 3.8 divided by 2. Okay? And when we divide, pag may decimal, it's just basically like that. Kung merong decimal point sa left side, tatanggalin natin. In this case, wala naman, so diretso lang tayo. So, 3.8 divided by 2, you have one first for yung 3, 2, may remainder ka na 1. Huwag muna intindihin yung decimal point, this becomes 18. So, 18 divided by 2 is 9. Kaya lang meron kang decimal point isang beses, so ibig sabihin nun, we're going to do the exact same thing doon sa sagot natin. Magiging 1.9. Okay? Now, if you are, nagugulan kayo dito, practice your division. Okay? So, we've been dividing numbers naman since elementary, right? So, uh, balikan nyo lang yung mga natutunan nyo dun sa mga panahon na yun. Okay? So, 1.9. Sa so first part ng scientific notation na sagot is 1.9. So, times 10, kaya lang hindi natin alam kung exponent. Saan yun magagaling? Dito yon sa second part. So, you have 10 over 8, uh, raised to 8, divided by 10 raised to 5. Ngayon, Quick lesson sa ating exponents, that is like 10 times 10 times 10, 8 times. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So that is like 10 times 10 times 10, paulit-ulit hanggang makatapos ka ng 8 times. Sa ilalim naman, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Now, when we are dividing numbers, again, pag may factors na ganyan na pareho, you can cancel them out. So maka-cancel ito, may kapare siya sa ilalim. cancel, cancel cancel. Ang matitira ay tatlo. So, the answer is 10 raised to 3. Okay? Ngayon, ano ang quicker way to do that nang hindi tayo nagsusulat ng paulit-ulit para hindi din tayo naduduling or naguguluhan sa araw ng exam? You just basically subtract it. If you notice, 8, itong exponent na nasa taas, 8 minus 5 is still 3. So, yun din yung naging exponent doon. So, ang gagawin natin, when we, div when we divide, pag merong Uh, exponent, the same yung kanilang first name or same yung number sa ilalim, you just subtract yung number sa ilalim from yung number sa ta'as. So 8 minus 5 is 3. The answer is 1.9 times 10 raised to 3. Okay? Now I really want you to try it out for yourself so you can try this next question. Hit pause now. Alright, let's see how you did. Okay, so again, we're going to deal with the first part muna. So, that is 8.4 divided by 4.2. Now, dahil may decimal place dito sa left side, imu-move natin yan, gagawin natin 42. Kung anong mo doon, gagawin mo rin dito sa nasa loob. So, 84. 84 divided by 42, that is 2. So, the answer is 2 or 2.0. Yung right side naman, eto na, 10 raised to 8 over 10 raised to 5. Again, follow yung ginawa natin kanina. That is just 8 minus 5, which is going to give you 3. So, 2.0 times 10 raised to 3. That is the correct answer. Okay? Now, again, ang gagawin lang, yung left side, yung first number, left side, the second number, pagsasamahin, i-divide yon. Tapos, ilalagay na siya sa final answer. Tapos, gagawin nyo yung nasa right side naman, yung 10, uh, yung exponent na may yung 10 na may exponent, sila naman ang i-divide mo sa isa't isa. Pagsasamahin yun, you'll get the correct answer. Now, this is actually really easy if you know the technique. Ang a little trickier would be if different ang sign. Ibig sabihin nun, this one, 10 raised to negative 3, ito 10 raised to 7. So, ito negative, ito positive. Anong gagawin ko? Now, again, don't be afraid or huwag kayong matatakot. Ang kailangan lang gawin is hugutin yung baon natin from before. Do the exact same process. Yung left side, which is 1.36 at saka yung 3.4, sila muna ang poproblemahin natin. So, you have 1.36 divided by 3.4. Again, may decimal place dito, so igagalaw natin isang beses, which means igagalaw din natin ito ng isang beses. So, 1.36 divided by 34 muna, without minding yung decimal, that will give you 4. So, the answer here is still 1.36. Makakancel na ito. ubos na siya. Tapos dahil meron kang decimal point na isang beses doon, igagalaw natin to yung decimal place dito, magiging 0.4 siya. So yung iaabang na natin na sagot, 0.4 times 10 raised to hindi pa natin alam kasi hindi pa tayo nagsusubtract dito sa pangalawang part. Gagawin na natin ngayon yon. So we have 10 minus uh, raised to negative 3, tapos 10 raised to 7. I-divide natin silang dalawa. Now, what do you do? Now, kanina, ang ginawa natin, kung ano yung number sa taas, okay, yun ang nauuna. Number sa, sa ilalim, yun ang nahuhuli. Sinubtract mo sila. So, we're going to do the exact same thing. Okay? It's going to be negative 3 minus positive 7 or minus 7. And we are when we are dealing with uh, Um, integers, pag magkaiba sila ng sign, magsusubtract ka. Pag nagsusubtract na ng integer, ang gagawin mo is, papalitan mo ng addition, tapos papalitan mo yung sign ng sumusunod na number. So, this becomes negative 3 plus negative 7. Or, pag pinagsama mo yung dalawang negative number, again, go back dun sa rules natin yung integers kung naguguluhan kayo dito. This becomes negative 10. So, the answer is 0.4 times 10 raised to negative 10. Kaya lang, hindi pa to tama. Kasi dapat 4.0 eh. Dapat laging may, may isang whole number dito na nauuna. So, what do we do? Okay? Now, yung 4.0 sa siya nanggaling, it's this. Okay? Nangutang ka ng isang move. Nangutang tayo ng isang move to the left. So, ibig sabihin nun, yung maliit na number, pinalaki natin. Tama? Kasi ang 0.4 is smaller than 4.0. Ngayon, alam ko marami sa inyo nagugulan pa kung anong gagawin nyo, kung i-add ia nyo ba yung number or i-subtract niyo here's the rule. Kung magsimula ka sa maliit na number, pinalaki mo, nangutang ka. Okay? Nangutang ka. Ibig sabihin nun, magdadagdag ka ng negative 1. Okay? Kung malaki yung number, nagsimula sa, ka sa 4.0, ginawa mong, mas malaki siya, ginawa mong 0.4, magdadagdag ka ng positive. So, this is plus 1, dito ay minus 1. Okay? So, in this case, dahil nag, nangutang tayo yung 0.4, ginawa natin 4.0, magiging Times 10 raised to negative 11. Siya. Okay? So that is the final answer. Next. Okay? Again, it does take time for you to wrap your head around this. So if you have to watch this multiple times, go ahead and do that. That is the reason why on YouTube siya. I'm going to ask you to try it out for yourself. Okay? You have to practice because in order for you to understand and to remember yung technique. So dito muna tayo. Again, left side, right side. Left side muna. Okay, so you have this side, 1.25 divided by 2.5. Again, tatanggalin natin decimal place dito sa left side, magiging 25 siya. Ito magiging 12.5. So again, huwag muna isipin yung decimal point, 125 divided by 25, that is going to give you 5. Kaya lang may decimal point ka na isa, so igagalaw din natin ito. Okay, so that is going to give you 0.5 as the first number. Right side tayo. Yung 10 raised to 12, okay, i-divide natin sa 10 raised to negative 8. So, 10 raised to 12 over 10 raised to negative 8. And again, in order for us to deal with this, i-minus lang natin siya. So, 12 minus negative 8. Huwag niyong pagkakamalian yan na 12 minus 8. Kasi ang nasa ilalim na number is negative 8. Now, the next thing that we're going to do, we're going to change the, the operation, change, change the sign. So, that it becomes 12 plus positive 8 or 12 plus 8, that is going to give you 20. So the answer is 0.5 times 10 raised to 20. At dahil ang nangyayari here is, yung maliit na number again, gagawin natin siyang 5.0. So, ibig sabihin nun, nagbawas ka, okay? Uh, Nag-move tayo ng isang beses para ma-achieve natin yung 5.0. What we're going to do is, babawasan din natin ito ng isa. So, this is 5.0 times 10 raised to 19. Okay, so that is your answer. Okay? All right. I hope you learned something new today. If you did, click thumbs up. Make sure that you share this video with your friends. Lalo na kung mag-exam din sila. And if you're watching this on YouTube, subscribe to this channel. Hit the bell icon para malaman niyo as soon as a new video posts. So the next video is going to be an exclusive sa YouTube. So if you're subscribed, malalaman niyo pag ready na siya. If you're not, well, sorry. i uh, I won't announce it sa uh, other platforms. This is just a uh, dagdag incentive to for you guys na gusto to learn more. Okay? So, if you're subscribed, malalaman nyo pag ready na siya. Okay? So, next video is all about putting everything together. So, malalaman nyo pag ready na siya pag nakasubscribe kayo kasi you will receive a notification from your YouTube app or you'll get an email for that. Okay? So, thank you guys for watching. And if you have any questions, go to www.facebook.com slash to reach out to me directly. Also, if you want a copy of the reviewer, you can get it from there. And if you have any questions or gusto nyo mag-attend ng live review event, you can also talk to me directly. about that. So I'd love to see you there. God bless you all. Adja adja kaya And I'll see you in my next video. Bye for now.